Petron Sipokot, Big Sipokot, Shell Sipokot, Lady Madel Fast Food. Ay, busy ang Tara Sipokot Kamsur ngayong December 2024. Oy, biyaheng Naga, Raymond. Ay, buti di kayo na traffic sa Lupi. Ay, live tayo from Tara Sipokot Kamsur. Balik na tayo ng Pasig. Oy, 5 viewers tayo. Shoutout sa inyo. Shoutout. Advance Merry Christmas. Tara, live tayo from Tara Sipokot Kamsur. Ayan, mga rider dyan, kabisado nyo to. Petron Sipokot, Big Sipokot. Ayan. Jeffrey na Elga TV. Oo, kabayan, pauwi na kami. Sa Pasig na kami mag-Pasko. Sinilip ko lang yung mga parents ko. Alex Belsa, Paps, pabalik na kami ng Pasig. Dadaan sana kami ng Sipokot, ng Daet, kaya lang maulan daw. Sa Lupi ulit kami dadaan. Kakain lang muna kami. Mag-update tayo mamaya sa Lupi kung matraffic pa. So far dito sa Sipokot, medyo light ang traffic. Although marami tayong nakikita mga riders. Ayan. Pero marami pa tayong nakikita mga riders na parang pauwi ng probinsya, mga loaded eh. Ayan. Nice, naka Ducati. 6 viewers natin. Shoutout sa inyo. Wow, sana all. Ducati Multistrada. Nice. Grabe, pogi ah. Sarap ang biyahe nun sa Lumakang Andaya. Ayan, mga loaded pa itong mga kaparider natin dito. Yan, mga biyaheng pauwi pa ng probinsya. Mamaya mag-live tayo sa sa may Lupi Sipokot area. Ayan, ride safe. God bless sa mga babiyahe ngayong araw. Merry Christmas.